Food TV, today kakain po tayo ng Pinoy almusal. Ayan, meron po tayo dito ang tinapang bangus, luncheon meat, egg, pritong talong at talbos kamote. At saka meron din po tayo ditong fried rice at sabaw ng sinigang sa bayabas. Ayan. Syempre, bago po tayo kumain, mag-pray muna tayo. Ayan, kain na po tayo mga Foodie B. Ayan, wala po si BBM, baka nagtatanong po kayo. Nagluto po si BBM sa kamag-anak niya kasi meron pong okasyon. At hindi po kami nagsusolo ni BBM. Ayan, kain na po tayo mga Foodie B. Sabayan niyo ako ha. Toyo mansi. Siyempre, una subo para sa inyo mga Foodie B. Talong at saka toyo mansi. Ayan. Sabayan niyo ako para may kasama akong kumain. Taba ng bangus. Yan. Init. Ayan, nagkape na kasi ako kanina, kaya bulang lang namin sabaw ng sinigang sa bayabas. Taba ng bangus to. Tinapang bangus. Oh. Sarap kumain nakataas ang paa. Sarap na sabaw. Sarap. Siyempre, talbos kamote. Sarap. Egg.
Hmm. Oh. Hmm. Init talaga. Hmm. Yung balat din na natin sa kanya. Hmm. Sarap. Last. Hmm. Ay, mga foodies, naubos ko po yung pagkain ko. Kaya kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi. Ha?